Mga ka-Disciple, na-experience mo na ba yung pakiramdam na parang unfair? Yung ikaw, todo effort buong araw, tapos yung dumating lang nung hapon, pareho lang kayo nung natanggap? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw, August 20, Wednesday of the 20th week in Ordinary Time, at Memorial of Saint Bernard, Abbot and Doctor of the Church. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 20:1-16, ikinuwento ni Jesus ang parabola tungkol sa isang may-ari ng ubasan. Maaga pa lang, kumuha na siya ng mga manggagawa at nangako ng tamang pasahod. Bandang tanghali, kumuha ulit siya at hanggang hapon may kinukuha pa rin siya. Nang dumating ang bayaran, pare-pareho ang natanggap nila. Kahit yung huling dumating, kapareho lang ng mga naunang nagbanat ng buto buong araw. Siyempre, nagreklamo yung mga nauna. Bakit pareho lang kami ng sahod? Hindi ba't kami ang mas matagal nagtrabaho? Pero sabi ng may-ari, kaibigan, hindi kita dinadaya. Ito ang napagkasunduan natin. Hindi ba't may karapatan akong maging mabuti at bukas palad sa iba? At dito sinabi ni Jesus, ang nauna ay mahuhuli at ang huli ay mauuna. Mga ka-Disciple, minsan iniisip natin, Lord, unfair yata. Ang dami kong ginagawa para sa iyo pero bakit parang pareho lang kami ng gantimpala nung mga huli lang nagsimulang magsilbi? Pero ang mensahe ng Diyos malinaw. Ang kaligtasan at biyaya ay hindi sweldo na pinagpaguran, kundi regalo na ibinibigay ayon sa kanyang kabutihan. Si San Bernardo na ating ginugunita ngayon ay isang halimbawa ng taong buhong puso na nag-alay ng kanyang talino at buhay kay Kristo. Pero kahit ang isang makasalanang nagbabalik loob sa huling yugto ng buhay, ay tinatanggap din ng Diyos ng buong pagmamahal. Ang tunay na sukatan sa kaharian ng Diyos ay hindi kung gaano katagal, kundi kung gaano katotoo ang ating Yes, Lord. Mga ka-Disciple, huwag tayong mainip o mainggit kung paano nagbubuhos kan biyaya ang Diyos sa iba. Dahil sa dulo, lahat tayo, maaga man o huli, ay pare-parehong tatanggap ng gantimpala na higit sa lahat, ang buhay na walang hanggan kasama si Kristo. Ako po si Brother Ray, at lagi kong paalala, sa kaharian ng Diyos, hindi kailanman nasasayang ang bawat oo mo kay Lord. Be a digital disciple. Share Christ with every click.